mga tugang, and welcome po sa satuyang programang Maray na Hapon with Father Butch Bombase, OP ng UST Legazpi. At sa kuyang i-congratulate po ang mga nagsipagtapos, magsisipagtapos pa lang pala sa aga. The College of Health and Sciences digdi sa University of Santo Tomas. Kasi kasubagong aga, alas 9, nagkaigwa kami ng Baccalaureate Mass o Thanksgiving Mass. So sa mga magagraduate na nurses, pharmacies, and medtech, medical technologies. Congratulations po sa Indo Gabos. Sana ipadagos nindo ang paglilingkod sa sangkatauhan. Yan naman talaga. Importante mga tugang na kita ay magkaigwaning kalusugan. Okay? So anyway mga tugang, yaon pa ako sa sakuyang kwarto. May nitog kaya bagangon yan. Grabe yun. Grabe talagang init ngunyan. Magluwas ka. Kainit-init. Nangitom na nga niya ako. Pero at least di sa kwarto ko niya, nagpuputi-puti ako. Anyway, mga katugang, mainit talaga. Grabe. So, but anyway, mag-ingat-ingat tabi kita. Siyempre, sabi nga ni, take good care of your health. So, sa panahon ina, nag-uuran, nag-iinit, dipisilon bagang panahon na niyo na arug ang kaan. Kaya nga, sa tuyang atamanon, tabi ang sa tuyang mga sadiri. Sabi nga ni, sa pag-iingat daw tabi iyan. Okay? Mag-ingat kita. Naramdaman ko kayo itong salit pa ako, tapig sasabi kayo ito ni Mama, Nonoy, mag-ingat ka. Yan, mag-ingat. Di ka mo malingaw, mag-inom ng tubig. Importante mga tugang yan, mag-inom ng tubig. Importante ang hydrated. Kita ba kung dehydrated? Yan. Importante, sabi nga ni, minimum lang po yung 8 glasses of water. Pero importante mga tugang na from time to time, mag-inom ka ng sarong basong tubig. To replenish, lalong-lalo pag siyempre na may out ka, dapat may in ka naman. Yan, So, yan, importante mga tugang. Saka, yan nga ni, mag-inom kung igwa ka ng mga tinatawag na maintenance, magayon i-maintain manggiraray. Pero Father, may maintain mo yan? Kasi maintenance nga ni iyan. Minsan, pinurbaran ko naman, maintenance okay naman ako, pero alam mo kaya, control talaga ang importante. Takon na limbawa, dahil ka man nagkukontrol sa pagkakan, talagang mabalik girara yan. Cholesterol mo, yung mga high blood mong iyan. So, importante control. Anyway, ngunyan na aldaw mga tugang, pwede ka mo mag-message sa kuya. Anyway, kung igwatabi ka mo ng Facebook, pwede ka mo magduman sa indong Facebook. At the same time, magduman ka mo sa DCGB News Online. Okay? Siyempre, pag dumanindo, i-like tabi nindo. Okay? Pagkatapos pag-like, paki-share man tabi, isi-share ko na nga ni. Pagkatapos i-share, mag-message tabi ka mo sa kuya. Ang pag-urulayan ta mga tugang, man iniho, related talaga ni sa tuya. Importante na mag-igwa kita ng pagpapahingalo. Okay? Araw kayo ng oras. Dapat siguro nagpapahingalo-hingalo na kamo. Pahingalo. Miski, sabi nga ni, miski 30 minutes na. Pero, Father, alauna na, may trabaho na ako. Importante, magpahingalo manggiraray. Miski sain, pahingalo. Okay? Kasi ini ang ebanghelyo sa aldaw na iniho, nakita gabos mga tugang, iniimbitahan ni Lord na magpahingalo. Come to me and I will give you rest. Yun. Importante, alam mo, saan kita nagpapahingalo
Father, nagpapahingalo ako sa trabaho. I find rest in working. Talaga? Nako. Sabi nga ni, ang trabaho yaon sana. Pero ang buhay, bako pirming yaon. Igwa baga kita ning limitation digdi sa daga. Importante na talagang from time to time, magpahingalo ka. Okay? Dahil tabi makalingaw ha, na mag-inhale, mag-exhale. Yan baga kasi may mga tao, pag makalimutan nyo na huminga, ay delikado na po yan. Kaya sa umaga, inhale. Sabi nga, inhale the goodness of God. Yan. Then, exhale anything that is not good in your life. Yan. Inhale. Inhale, exhale. Yan, magpahingalo. Kasi kung di ka mo magpapahingalo, sabi nga sa Tagalog, hindi kayo nakapagpapahingalo, kayo ay hihingal. Hingal. Na maghihingal kita. Hihingal. Yan, nagsakat lang sa sa third floor o second floor, hinihingal na kasi kulang na pala. Yan, importante magpahingalo. Kaya imbitasyon mga tuga ni Lord na mag-igwa kita ning panahon din magpahingalo. Yan pahingalo. Ang ninda is sabi nga sa mga Hudyo, sa talagang nagkapagtatao sa indadaaning yung bagang hindi lang ning kusog kundi pag yung gathering o pagkakasararo ay ang pagpapahinga tuwing Sabat o Sabbath rest. Yan. So ini importante ni mga tugang bako sa pagpapahingalo sa trabaho kundi ang importante makapagpahingalo kita. Okay? Kasi si Saysendo ang napapagal. Pagal baga, napapagal kita. Kay puhan magpahingalo. Pero ngunya na daw, gusto ko kamuntawan how to rest in God. Okay? Because people nagpapahingalo sila kung sain-sain. Minsan nagpahingalo na sa bakasyon. Pero pagkatapos kang bakasyon, pagal manggiraray. Pero magayon na talagang you have to rest in God. Pero hindi po rest in peace. Iba po yung ibig sabihin kayan. Rest in peace. But you must have rest in God. Okay? So yan. So tawag ko ka muning, magayon iniyo na nabasa ko naman na alam mo ang importante sa tao sa pagpapahingalo. Kaya ang tao nakapagpapahingalo because we let God control of everything. May mga taong di nakakapagpapahingalo kasi they like to control everything. Di man tabi. Gusto mong kontrolan gabos? As if na ikaw ang may gibo na kang gabos. Di man. Ang importante mga tugang, ang taong may paniniwala nakapagpapahingalo. Okay? Pero yung mga taong sabi nga kulang sa pananampalataya, kulang sa tiwala, di nakakapagpahingalo. Kasi ang isip ninda, kasi gusto nilang kontrolan. Okay? So, sa pagpapahingalo, we show that we trust that God will take care of our needs. Yun. Kaya importante bakit ka lang, anyway, may Diyos at ang Diyos dahil niya ako pababayaan. Okay? So, God will take care of our needs. Ang Diyos ang siyang, ang kasama-sama natin at dahil kita pababayaan sa tuyang mga pangangaipo, sa ating mga pangangailangan. After all, kung kita nakapagpapahingalo, sabi nga ni, ipinapahiling ta at ipinaparamta na ang Diyos, siya ang ultimately in control of all the work that we do. Okay? Kasi minsan sabi ko nga ni, may mga taong na i-stress masyado. May mga tao talaga masyadong gusto kontrolan. Gabos baga.
alam mo, dahil mo makukontrolan ang gabos. Ano? Dahil mo talaga makukontrolan. Kaya ang importante mga tugang, let God, let God be in control of all that we have. So at the same time, if we let God control, He will help us. So importante mga tugang. At He promotes and He will complete all that concerns us. So importante niho. So ang pagpapahingalo, sabi nga, nagpapahiling ini sa tuya ning dependence on God. Dependence on God. Kasi minsan, para bang kasalaan ang day magpahingalo. Kaipuhan. Alam mo, bakong kasalaan ang nagpapahingalo. Because sabi nga ni, miski ang makina, kaipuhan, pahingaluan mo. O ang tao pa kaya. So, importante mga tugang na kita ay magtauning aning tabang. Kaya, gunyan, tatawaan ko kamo, sa tuyang pag-urulayan nga ni Neho, 5 steps to finding rest in God. Okay? Rest in God. Kasi, ngunyan, ang ebanghelyo, maiksi sa nangani, pero magayunon, ang ebanghelyo ngunyan. Ang sabi ni Kristo, imbitasyon po ito sa gabos. Aling sa Mateo, Kabanata 11, chapter 11, verses 28 to 30, magayunon ang mensahe na naman ang tataramo ni kagurangnan sa aldaw na iniho. Kaya magiging marahay talaga ang sa indong hapon. Ano sabi ni Lord? Lumapit sa akin. Lahat kayong nahihirapan at may pinapasan at pagiginhawahin ko kayo. Yan mga tugang ang pangako ni Kristo. Kailan tayo lumalapit? Dapat palagi. Hindi lang kung may problema tayo. So, pwede ka mo mag-share sa kuya, mga tugang, i-message tabi nindo ang gusto nyong i-share sa 0925-811-3851 o sa 0966-533-8475 or the same time doon sa tuyang Facebook Live ng DCGB News Online, i-share tabi nindo ang importanteng iniho na ano ang sa tuyang mga ginigib. Ano bang ginagawa natin? Parang tayo ay magkaroon ng kapahingahan. Tayo ba ay naglilibang na lang, nanonood ng TV para makapaglibang ba tayo or tayo ay mamasyal? So anong ginagawa natin? Parang tayo ay makapagpahinga sa buhay. Okay? So sabi ni Lord, kunin ninyo ang aking pamatok at matuto kayo sa akin. Kaya importante ni learning from the Lord. Okay? So, yan, marami tayong matututunan kailan tayo natututo? Kanino tayo natututo? Sana matuto tayo kay Lord. Sabi ni Lord matuto kayo sa akin. Akong mahinahon at mababang loob. Makakatagpo kayo ng ginhawa para sa inyong kaluluwa. Sapagat mahusay ang aking pamatok at magaan ang aking pasanin. Yan mga tugang ang napakagandang mensahe ng Panginoon sa araw na ito ng Huwebes, ng petsa 20 ng kangbulan ng Hulyo. Anyway mga tugang, babalik gira si Father Butch pagkatapos kan mga pagiromdom ang oras tabi ngunyan, 18 minutos makalipas ang 1:00 ning hapon. Doktor Alternatibo, programang tumatalakay sa alternative medicine batay sa Republic Act 8423 o Traditional Alternative Act of 1997. Tumatalakay din sa impinsyong Pinoy at alternatibong agrikultura. Doktor Alternatibo, the expert in alternative medicine, kasama ang award-winning inventor Doc Ed Dilibo, a Doctor of Ministry and Alternative Medicine at DOST Scholar. His formula was awarded and recognized by the Department of Science and Technology, Technology Application and Promotion Institute. Nanalo ng second and third prize as Most Outstanding Creative Research and Utility Modem as Anti-Hypertensive, Anti-Diabetic Herbal Composition, and Food Supplements that promotes good health during Mindanao Invention Contest and Expo 2009, and finalist during National Invention Contest
and Expo 2009. This said formula was awarded by Intellectual Property Philippines Office, Philippine Chamber of Commerce and Industry as finalist of Ambassador Alfredo M. Yao IP Innovation Awards 2009. Dr. Alternativo, the expert in alternative medicine, kasama ang Editor-in-Chief ng Newscast, Edel Roderos. Doc Alternativo, mapapakinggan mula Lunes hanggang Linggo, tuwing alas 7 hanggang alas 7:30 ng gabi, dito sa DZGB. Inihahandog ng San Miguel Pale Pilsen. Hinahanap niyo raw ako. Coco Martin bilang Batang San Miguel. Ikasan nyo na! Yan! Sa pool! San Miguel Pale Pilsen! Ganito tayo mga batang San Miguel. Pag nagkita-kita, may San Miguel Pale Pilsen. Woko, may nakalimutan ka yata. Pambukas ng bote. Sarap ko kasama! San Miguel Pale Pilsen, sarap laging kasama. Drink responsibly. Magkaalaman na kung sino ang batang San Miguel. Bili na ng San Miguel Pale Pilsen sa suking tindahan. Drink responsibly. Para sa liver lovers, Liveraid Mangiraray. Liveraid Silimarin Capsule. Liveraid sa bayaning proper diet as in exercise, uro aldaw. Liveraid Silimarin Capsule. Maging liver lover, Liveraid na. Mahalagang paalala, ang Liveraid ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Para sa liver lovers, Liveraid Mangiraray. Liveraid Silimarin Capsule. Liveraid sa bayaning proper diet as in exercise, uro aldaw. Liveraid Silimarin Capsule. Maging liver lover, Liveraid na. Mahalagang paalala, ang Liveraid ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Kuya na si Kong Joey, Kong Joey Salsera. Ang idulukan masa, dainang iba yung Salsera. Panagas ang pagatod ni servisyo asin pagpadapa. Sagapos na Albayano. Kay Kong Joey Salsera. Joey, matinabang sa kapwa. Joey, ang idulukan masa. Joey, Salseda. dako lang nagibuhan padaguspan pagserbi ni Joey, ang satuyang kongresista. Joey, mabuot matinabang. Joey, idol ko si Kong. Malalao man taiyan si Kong. Joey! Mga besh, marami ka na bang ginagamit na sabon o di ka makapili dahil sa dami ng mga sabon na pampakinis o pampaputi para lang gumanda ang kutis mo? Pakinggan natin ang mga nakasubok na sa Akoto Kojic Acid Soap with Collagen. Ako po si Rochelle Robles, taga Concepcion Grande, Naga City. Dati po, iba yung ginagamit ko. Ngayon, gumamit ako na Akoto Acid Soap, Collagen. Mas gumanda yung, yung skin ko. Dati, medyo brown. Ngayon, medyo nag-light-light na. Within 1 week, mas may nag-improve na sa skin ko. Kaya mga besh, subukan nyo! Within 7 days, mapapansin mo na ang epekto ng Akoto Kojic Acid Soap with Collagen. Mabibili na sa mga groceries at supermarket sa inyong lugar. Also available sa Shopee and Lazada. Ito po si Coco Martin at ang bili ni Lola. Huwag mayang magtanong at hanapin ang check. Hanapin ang check ng right leg. Hanapin ang check ng right leg. Pag may check, that's right leg. If symptoms persist, consult your doctor. God is good. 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 Okay mga tugang, balik po kita giraray sa programang Maray na Hapon with Father Butch Bombase OP ng UST Legazpi at sa tuya ngunyan aldaw ning Webes, pag-urulayan ang alukbagan ni Lord. Pagpahingalo naman kita. Ano? Ibig sabihin pagpapahingalo, anong ibig sabihin ng pahingalo? Walang ginigibo lang? Actually, hindi naman ibig sabihin na walang ginigibo. May ginigibo ka. Kasi akala natin yung pagpapahingalo, di kang ginigibo. Ano? Well, ang ibig sabihin lang dito, sa kuya, ang pag nagsabi ka nagpapahingalo, you let God take control. Yan. Ano? Siyempre, nagiging magian iyan. You let God take in control. Kasi, yan ang problema sa tuya minsan na kita gusto lagi natin gusto na tayo ay palaging mag-control. Ano? Kontrolan natin ang ibang tao, kontrolan natin ang sitwasyon, kontrolan natin ang lahat ng bagay. Yun. Ano? To the point na, yun nga nagwo-worry kita.
Kaya sabi nga ni, ang bulong daas sa pangamba, yung inaapod na mga pag-aalala. Ibig sabi ng mga problema, ay you let God take control. Kasi yan ang number 1 eh. You let God take control. Paano ba yun? After all, alam kang Diyos gabos iyan. Parang yan lang sa tuya baga, habok kita na bakit ko isusurrender? Para ibig sabihin, wala kong gigibuhon. Actually, may gigibuhon ka. Ang pinakagigibuhon mo dyan is surrender. Yan ang talagang ang gibo dyan. You let God take control by surrendering. Yan. Surrendering. Ayaw kasi natin mag-surrender eh. Kasi yun na nga gusto palagi natin na may gibuhon. Alam mo, bagayon iyan na nakakatabang sa tuya na may mga bagay-baga, lalo sa panahon mo niyan na talagang grabe talaga. So, ang gibuhon tatawaan ko kamo yung sabi nga sa salitang rest, R-E-S-T, igwaning magayon na gigibuhon kita. Ayun, So, ang primero? Okay? So, para makapagpahingalo kita, magtao kita ng espasyo. Magtao kita ng panahon. Yan. Kasi, dahil akong panahon, Father, busy ako eh. Yan. Ang kabaliktaran kang rest, busy. Busy. Pero may mga pigi-isip. Alam mo, pag parami kang, kadakol kang mga piga-para-isip, kadakol kang mga worries na yan, di ka mapatatahimikin. Parang ang gulo ng isip. Ang gulo talaga. Kaya nga, ang impo dyan, retreat. Yan. Ano ang retreat? Sabi nga, ang salitang retreat, you treat again. Kasi baka nakakalingaw na kita. Na bako man kitan perfect being eh. Hindi man tayo talagang perfect. So, treat yourself once again. Okay? Retreat. Hindi lang yung retreat na uurong ka or kasabi ko nga sumago, surrender eh. Mag-retreat. Mag-ano ka muna. Sabi nga ano ka muna, mag-surrender ka muna. Magtao ka muna ng space. Retreat. Yun, ang salitang retreat, kagad. Pag nadog mo kasi ang salitang retreat, ano ba yung Father na ibig sabihin ng retreat? Maaten ako ng retreat. Dahil ang ibig sabihin ng retreat, atras. Mag-atras ka muna. Retreat and surrender. Bago attack ng attack. Yan, kaya ang problema sa buhay kaya, sige, attack. Miski nga ni sa gera, importante manggiraray ang mag-retreat. Bako man talagang surrender, kundi mag-atras ka muna. At pag nag-atras ka, hilingon mo. Kasabi nga, atras abante. Iyo baga. Kaya importante ang gibunta, mag-atras. Kita mag-atras. Kaya baga, pag masyado ka ng engross, sabi nga sa English, you are so much engrossed. Masyado ka ng talagang nakababad. So, importante magtao ka ng space and time, to treat again yourself. Kasi nakakalingaw ka na yata. Yun. Yung retreat na ito, bagay salitang dalawang salita eh. Treat again. Okay? So, hindi threat treat, asikasuhon mo tabi giraray ang sadiri mo. Magayon yung asikasuhon mo minsan, dahil sa trabaho mo, dahil mo na naasikaso
ang sa imong harong. Di mo na naasikaso ang sadiri mo. Yan. Kasi ang inaasikaso mo, so ibang tao na lang. So pinagkakaabalahan mo. Yung opposite, di mo na naasikaso. Kaya bagay niyan, pag-aasikaso. So yan retreat from your work. Actually, yan, saro yan, magigibuta. Retreat from your works. So, ibig sabihin, atras ka muna. Okay? Then, hilingon mo ang perspective kang trabaho mo. Sabi nga ni, bakit napapagal ka masyado? Yan. Hilingon mo. Ano ang nangyayari? Siguro, kulang sa pasistema. Yan, kulang sa pasistema. Okay, itong Paris Priest ako, siyempre baguhan ka pa lang, I was only 26 years old. Batang-bata pa ako noon. Naging Paris Priest sa UST Manila. Yung Santissimo Rosario Parish. Pero alam mo, siyempre baguhan ka, masyado akong busy, masyado akong nagwo-worry. Pero importante pala, mahiling mo, magkaigwa ka ng sistema. Okay? Pag igwa ka ng sistema, yan makakatabang. So, atras ka muna, then find, find a system, then mga paraan, yan ang makakatabang sa imo. Okay? So, ang unang salita ay ang salitang sa rest, sa salitang REST, ang importante, mag-retreat muna kita. Ibig sabihin, atras ka muna. Pag nag-atras ka, dinahiling mo ng, sabi nga ni, nahiling mo na ang forest. Hindi lang ang tree. Yon. May kasabihan yan mga tugang. Na parang yung perspective mo. Pag nag-atras ka, nahiling mo ang perspective. Kasi minsan, dukuton ka kaya, di mo na nahiling ang iba. Yan. Masyado ka na kayang engross, di mo na nahiling ang iba. So you can only see the tree, but you cannot see the forest. Yun ang sabi baga nga ni. So magayon mga tugang na retreat muna. Okay? Atras ka muna. Okay? Anyway, babalik gira si Father Boots pagkatapos kan mga pagirumdom. Ang oras tabi ngunyan, 32 minutos makalipas ang alaw na ning hapon. An oras hatod sa Indukang. Alaksan FR, ang di abot ng pahid-pahid, tinatapos ng Alaksan FR. Choose Surf Bar na may power bula at power puti. Basta surf, ang galing-galing. Asia Brewery Rewards. Drink, collect, and win. Para sa liver lovers, Liver Aid Mangiraray, Liver Aid Silimarine Capsule, Liver Aid Sabayan ki Proper Diet as in exercise urual daw, Liver Aid Silimarine Capsule. Maging liver lover, Liver Aid na. Red Horse Beer, lakas ng sarap, lakas ng tama. Ipahiling sa inda ang sa imong kagayunan. Maging sunod na Binibining Silka in partnership with ABS-CBN. Mas pinadakula, mas pinakinang. Ipahiling ang sa imong tunay na gayon. Visit binibiningsilka.ph. Kung ika ay daraga, may edad na 18 hasta 24, namundag sa Pilipinas, tataong magtaram nin Tagalog asin Ingles, 5'4" ang langkaw asin nakatapos nin high school. Ipahiling ang sa imong makilang na kagayunan, araw kansarong diamante, magtindog asin magliwanag. Binibining Silka 2023. Promo period is June 13 to October 29, 2023. Per DOH FDA CCH-UHSRR permit number 0471 series of 2023. This is ang Surf Bar New Look na. Pula, puti, power pula, surf yan, power puti, surf yan, ang power ng surf bars, ang galing-galing. Power pula, surf yan, power puti, surf yan, baret ang gustong-gusto mo, may power galing. Surf Bar New Look na, may active clean pa, presyong wais pa rin. Surf yan.
ulcer, rayuma at migraine na solusyonan dahil sa paggamit ng activated charcoal capsule ng Doc Alternatibo. Para sa akin, itong activated charcoal capsule ang itulong niya sa akin. Number 1, gumaling ang aking ulcer, gumaling ang aking rayuma, at ang pananakit ng aking ulo, migraine, nawala po siya. Kaya araw-araw po ako gumagamit dito. At isa pa, ito ang aking energy capsule sa araw-araw kong mga trabaho sa bahay at sa mga lakad ko. At nagbibigay ng lakas talaga sa akin to. Kaya halos araw-araw nandito ako para kumuha ng charcoal capsule na ito. Andrea Shero, nakatira pa ako sa San Isidro, 52 years old. Pruweba sa kaepektibo ng activated charcoal capsule ng Doc Alternatibo. Mabibili sa Doc Alternatibo branches nationwide. Sa Legazpi City Branch, matatagpuan sa door number 8, Orosite, Legazpi City, Old Mayon Orocrete of Councilor Joseph Lee near Palawan Express in front of Sterling Insurance Company. Para sa door-to-door delivery order, mag-message lang sa 0946-967-3211. 7 Healthy Habits para sa Healthy Pilipinas. Galaw-galaw baka ma-stroke like bike, jog, jump rope. I'm so kumain ng sapat, tapat balance side, pinggang Pinoy malami. There you have it, isa sa 7 Healthy Habits, sundin. Do it na yan, kalusugan ay unahin at mamanahin ng mamamayan. Ay Healthy Pilipinas, malakas sa magandang bukas. Ang bawat Pilipino sa mundo, sa ulan ng pitong ito. 7 Healthy Habits mo na go. Move more, eat right. Be clean, live sustainably. Get vaccinated. Don't smoke, lessen alcohol, say no to drugs. Care for yourself, care for others. Practice safe sex. Do no harm, put safety first. Do it na yan sa Healthy Pilipinas. Uy, ano raw yun? Kaya raw nilang ayusin yung PhilHealth registration mo? Pero may bayad? Nako, huwag kang maniwala dyan. Fixer yan. Hindi ka sigurado dyan. Huwag magpapaloko sa Fixer. Huwag basta ipagkatiwala ang personal mong impormasyon. Makipag-transact sa pinakamalapit na PhilHealth office para sa registration, updating at pagbabayad ng inyong contributions. Bumisita sa www.philhealth.gov.ph para hindi mabiktima ng scammer. Okay mga tugang, balik po kita giraray sa programang Maray na Hapon with Father Butch Bombase OP. At gusto ko pong batiin si Ramir Mape na gihiling sa Tuyang Hunyan and also si Larry Lorenzo Bombase. Noy, kumusta ka dyan? Yung ka sa Tigaon. At the same time si Tony Fernandez sa gabos sa mga nagdadog sa Tuya. Tama yan, habang kamo ay nagdadog sa Kuya, nakakapagpahingalo man kamo, ano? Ay pinapahingalo nindo ang sendong mga napagal na isip, ano? Na magtao kita ning magayon na inspirasyon sa indo, ano? So anyway, kasubago sabi ko sa indo mga tugang, sa salitang REST, rest, ano? Pagpahingalo, ang letter R magayon baga, sinasabi ko nga retreat, iyan, retreat. So atras ka muna. Parang mahiling mo, tamisan, masyado ka na kayang, nakapukos, bagad, talagang nakasudsud. Aragwagaan. Hindi mo na nahiling gabos, kaya medyo atras ka muna, retreat. Okay? At ang pangadua, na magayon nagibuhon ta, sabang kita ay nagtataoning rest, ano? Iningani. So, naka-atras na ka mo, ano, siyempre importante baga nag-atras. So pag atras din do, enter in letter E, yun enter into yourself o enter into the presence of God. Magayon iyan mga tugang. So kaya nga data paglingawan iyan na magtao ka mo ng espasyo sa sadiri, enter into your presence. Kasi permi ka siguro kasi nasa luwas. Baga pag halimbawa permi ka nasa luwas, mapapagal ka talaga. Ano? Perming nasa luwas. So enter into presence of God. Enter into the presence of God. Kasi permi kang nasa, sabihin ko sa inyo mga to, dipisilong permi kang nasa luwas. O miski sarong padi nga ni. O miski padi, perming nasa luwas. O pero trabaho ng trabaho, daay na naglalaog. Oh,
Di naglalawag sa iyang buhay. Di naglalawag sa sa Diyos. Iba ng pinapasukan. Delikado po 'yan. Kaya nga wag yung miski sa inkasana. enter. So maglaog kita. So palaugon ta ang Diyos, okay? So minsan kaya sa tuya bagang trabaho, we do not let God enter into our life, no? Trabaho ko ni Lord gusto ko ni Lord So let God enter into your life, Kaya sa buhay, miski nga ni kamo nagtatrabaho, aron kay ni Tony, nagtatrabaho ni si Tony, sa Tony ko niyan. So nagtatrabaho ka, miski may trabaho ka, may igwa ka ng space na you let God enter, okay, through your thoughts, okay? Palaugon mo naman ang Diyos, okay? Palaugon mo ang sadiri mo, enter into the presence of God. Kasi alam mo, ang presensya ng Diyos, nagtatao talaga sa tuya ning kusog. Saro iyan mga tugang. Nagtatao sa tuya ning inspirasyon. Okay? So, we have to let God enter. Even sa relationship, importante yan Kaya pagal ka na sa relasyon sa isa't isa. Kasi, ang nangyayari, you do not let the other person enter. So, palagi ka nakasara. So, ayan, importante mga tugang, papasukin naman natin. Okay? So, sometimes, sabi nga, sa buhay, we have to give in. Kasi, kung control ng control, you do not give in, ay mapapagal ka talaga. Importante mo mga tugang na, sabi nga you let somebody enter into your life. Okay? So, or you also let God enter into your life. Okay? Palaugon mo ang Diyos sa buhay mo. Okay? So, ang sarong letter pa sa salitang res, yung inaapod na S. S. Ano yung S na iniho? Alam mo, kadakol kita maano kaan. Pero alam mo, saro para makapagpahingalo ka talaga. Okay? Sabi nga the letter S would signify sanctify. Okay? Your time. Okay? So, alam mo, yun, miski nga nagtatrabaho ka, napapabanal mo ang oras. Napapabanal. Paano, Father, napapabanal ang oras? Haluan mo ning pangadjion. Okay? Ayan, pangadji, kasi doon mo na sasanctify. Saro iyan. Pangadua, sabi mo, paano mo nasasanctify ang panahon na iyan? Nagtatrabaho ka, nasa opisina ka, o kung ano man maginigibo mo, paano mo masasanctify iyan? When you offer it to the Lord, Lord, inaalay ko po, inihong trabaho kong iniho, na nadidipisilan ako, pero inaalay ko ini sa imo. So, in other words, yung trabaho mong yan, o yung panahon na yan, nagiging paraan sa imong kaligtasan. Okay? So, tanda natin na sa pagpapahingalo pala, nagkakaigwa ka ng kaligtasan. Hindi lang pala pag nagpahingalo ka, na basta pahingalo. Kasi there's also salvation. In resting. O nga, totoo yan. Nasisave ka. Nasisave ka talaga. Totoo naman yan na ililigtas ka sabi nga sa worry, na ililigtas ka. Importante mga tugang iyan. Kaya nga, sanctify your time. Okay? Sanctify your time. Kaya nga, alam mo, sa mga Hudyo, importante talaga, sa kanila is command.
kaman talaga ini. Dapat sundin. Ano sabi nila, yung Sabbath rest. Okay? Sa tuya mambaga, importante, magpahingalo. At sa pagpapahingalo mo, doon ka nagpapangadji, you offer, kaya nga tingin mo pag Sunday, sanctify. How do you sanctify your rest? Okay, pag Sunday, nag-attend tayo ng worship, nagsisimba. Nakakatabang po 'yan. So, ang pagpapahingalo pala, nakakatabang pala sa satuyang kaligtasan. Maliligtas tayo. Yung gani, marami yan eh. Miski nga ni sa pagturog na lang. Sa halip na pumunta ka sa isang lugar, iturog mo na lang. Di na, nakapag ka pa, na-sanctify mo pa ang sadiri mo. Nailigtas mo pa ang sadiri mo. Kasi minsan, niyaya ka kang amigo mo, mag-irinuman, o kung saan magduruman, pero sabi mo, magpahingalo na lang ako. Okay? So, actually, sa pagpapahingalo mo, yun, nagkakaigwa ka ng panahon na magbasa ng Biblia. Okay? Nasasanctify ta ang satuyang oras. Okay? So, importante mga tugang iyan. Yun ang pagpapabanal. Kasi, ang oras na mga tugang, talagang pwedeng magibuta ang kasalaan o magibuta ang karahayan. Okay? So, paano ito magigibo ang karahayan? Yung nga sa pagibo ng pagtabang sa kapwa. Yan, nakakatabang ka rin. Di ba? Anyway, importante mga tugang iyan to sanctify your time while resting. Okay? So, nakakapagpahingalo ka, naligtas ka pa. Anyway, babalik tabi si Father Boots pagkatapos kan mga pagirumdom ang oras tabi ngunyan, 46 minutos makalipas ang alaw na ning hapon. Attention! Attention! Mga paraantabay, may marhay na bareta. Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagsilbihan asin dagdag na konbenyensya sa saindo gabos, ang DZGB pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kan Google Play Store asin Apple App Store asin hanapo ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pigahalat nindong mga paraantabay? Download na! Tara na, sabay ka na. Tara na, saan ka ba pupunta? Maraming mabibili sa presyong abot kaya. Huwag mag-alinlangan, huwag mag-isip. Shopping need not be expensive. Yasheno Mall. Yasheno Mall. Yasheno. Hello, Nanay Jody. Oh, may kalentura ka raw. Iyo po, kulog patikan payo ko. Daiman kaya nag-aser sa bulong ko? Padalan kita ng Biogesic. Magaling sa sakit ng ulot lagnat at iwas pa sa posibleng side effects. Oh, salamat po. Yan ang Biogesic. Jody Santa Maria po. Ingat! Unilab yan. Paracetamol is a generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Mga ka-Gyms, para sulit na sulit ka sa iyong paboritong Gyms Coffee Mix, eto na ang inaabangan mo. May twin pack na ang Gyms 3+1 Coffee Mix with Ginseng Extract at Gyms 3-in-1 Coffee Mix with Spirulina. Oh, di ba ang saya? Kaya ikape mo na yan with Gyms 3+1 Coffee Mix Twin Pack na may plus ingredient na Korean ginseng na nagpapasigla ng katawan
katawan at memorya. At James 3-in-1 Coffee Mix with Spirulina, isang power booster na mayaman sa protina. Binansagan itong superfood dahil mayaman din ito sa beta-carotene, B vitamins, amino acids, calcium, zinc, magnesium at potassium. Kaya ano pang hinihintay mo? Masarap magkape kung kapiling mo ang mahal mo sa buhay. Laging kumplituhin ang araw with James Coffee Mix Twin Pack. Sa James Coffee Mix, may plus ka sa life. Mabibili ang Twin Pack ng James 3+1 Coffee Mix with Ginseng at James 3-in-1 Coffee Mix with Spirulina sa Shopee, Lazada at sa mga supermarket, groceries, convenience store, drugstore at sari-sari store sa inyong lugar. God is good. God is good. God is good. God is good. Okay mga tugang, balik po kita giraray sa programang Maray na Hapon with Father Butch Bombase OP. At gusto ko pong basahon ang message ni 8120. Sabi niya, good afternoon po, Father. Nagpapahingalo po ngunyan, Father, tawara trabaho. Pero habang nagpapahingalo, nagdadangog ako ngunyan sa imo. Ang sakong ina, si Araldaw, siya nagdadog sa imo, Father. Thank you very much, 8120 ha. At the same time, gusto kong basahin ang sabi ni Florence Dagan. By doing quiet time every day, quiet time, okay? Maganda yan, Florence. Igwa kita ng quiet time or sa apod kan devotional time, okay? Quiet time every day, dito namin nakukuha ang tunay na kapahingahan. Dito natin makakausap ang Panginoon at madadama natin ang presensya niya. Tama ito. Sabi ko nga ni, sa salitang REST, yaong baga ang sanctify your time. Okay, so nakakapag ka. And at the same time, gusto kong basahan ang magandang message din ni Juno Rapusa. Sabi niya, give all your worries and cares to God, for God cares about you. Sabi sa first letter of St. Peter, chapter 5, verse 7. Tama yan na itao talaga sa kagurangnan kasi ang saro sa mga nagtatao sa tuya ng hilang ay ang stress. Ang lalo na pagparaisip, overthinking. Kasi nga gusto nating kontrolan. Alam mo, dahil mo pwede talaga kontrolan. Ang pwede tang makontrolan, mga tugang, ang sadiri ta sana. Kung gusto mong mag-control, kontrolan mo ang sadiri mo. Kontrolan mo ang sadiri ta. Hindi ka pwede bang, kasi gusto ang iba, kontrolan ninda ang ibang tao, kontrolan ninda ang mga akit ninda, kontrolan so agum ninda, kontrolado ninda gabos. Yan, parang ito, yung bagay itong mga manikin, so ito bagang puppet show, puppet, piga-piga, iro-iro mo na sana, o parang bibirik-birikan. Alam mo, may data iyan. Tanda natin, hindi naman tayo niligay ng Diyos parang kontrolan ang kalikasan. Atamanon iyo. Pero kontrolan, dae. Ang importante, take care, yes, but to take control, kontrolan natin na gusto natin kung anong paagi. Dae, dapat sabi nga tandaan natin mga tugang, na ang Diyos, dahil siya po is the Creator, God has an ultimate design of everything. So, in other words, ang importante talaga, sumunod kita. Parang sumunod. Ayun talaga, because God is the Creator, God is the Maker, sumunod kita. Ang perfection o ang tunay na kaganapan ng isang tao ay nasa pagsunod. Subukan mo, pag sumunod tayo, maging maayos. Pero hindi tayo susunod na gusto natin tayo magkukontrol, dahil yan maaayos. Kaya tingnan mo nangyari sa gustong kontrolan ng tao ang mundo. O ano nangyayari? Global warming. Yun na baga. Kasubag lang, kausap ko yung kapatid ko sa California. Sabi ko, Glacy, kumusta dyan sa California? Manoy, mainiton baga? Talaga. Sabi ko talaga, nag-iiba na ang climate. Kasi nga yung gusto ng tao kontrolan. At sa pag nagko-control, nawawala na. Let
let God be God, no? Ang tao dapat sumunod lang talaga. Yan ang importante. Sumunod tayo sa plano kang Diyos. Yan. At alam mo, pag sumusunod tayo sa plano ng kang Diyos, nakapagpapahingalo kita. Kasi sabi nga ni Lord inibaga na ang kanyang pamatok ay magaan, ang kanyang pasanin, at dito nga matuto tayo sa Kanya. Let us learn from God. Let us learn from Jesus. Siguro kasi ngunyan, iba-iba ang satuyang mga, sabi nga sa English nga kanino tayo natututo? Alam mo, mas maganda dapat matuto tayo kay Lord. Let us learn from the Lord Jesus. Ang nangyayari, we learn from other people, we learn from people, but we do not learn from God. Importante mga tugang na matuto na tayo sa Diyos. Ano? Sabing may kanta nga naman, ito nga, kailan tayo matuto? Di na sa English, when will we ever learn? Yan, matuto na tayo. Okay? And then letter T stands for trust in God. Alam mo, tayo ay makakapagpahingalo lang talaga if we have trust in God. Yung mga taong di ay makapaniwala, may issue of trust, kasi nga, di sila pwedeng magtiwala sa iba, di sila hindi nga pinagkakatiwalaan siguro ang sadiri ninda, talagang mahirap. Ano? But anyway, sana mga tugang, ngunya na aldaw, nakatao ko sa indo ning inspirasyon na sana makapagtao kita ning tabang na makapagpahingalo sa iba. Ano? Trust in God. Ano? At the same time, yung letter ting ito, ang taong gusto magpahingalo is always also thankful to God. Kaya tingnan mo, bakit ka magpapahingalo? You try to find rest in God to thank God. Sabi nga ni San Agustin, alam mo, sa magayuno ng mga sinasabi ni San Agustin, inaapod na, my soul is restless. Talagang restless, ano? Mabalisa, maribukon, ano? Restless. Daing kapahingaluan. Unless it rests in God. Okay? Kaya nga, ito ang imbitasyon sa atin. Ano? Let us always find rest in God. Do not put your rest in money. Sasabihin na, ay, mayaman na ako, kadakol na ako ng kwarta. Naalala mo yung parable of the rich man? Sabi niya, oy, nako, mayaman na ako. Pero sabi saya kang Diyos, ngunyan na banggi. Kukunin na kita. No, saan mapupunta ang kayamanan niya? Sayang kanyang pinag-ipunan. Sayang. Alam mo, let God be God. Okay? Let us always find rest in God. Okay? So, yan mga tugang. How can we find rest in God? Number one, okay, retreat ka. Retreat ka naman, magbigay ka ng distansya. Sabi nga, retreat from your work, retreat from the worldly. Yan, sabi nga, retreat, atras ka sa mga worldly, ano, mga makamundong bagay. Kasi mga makamundong bagay na yan, mga tugang, magtataw sa imo yan ng restlessness, ano, mga pag-iisip ng kwarta, power. Kaya tingnan mo yung mga ibang tao, di nakakaturog eh. Bakit? Iniisip ninda, baka wala na akong kwarta, baka yung kapangyarihan ko agawon sa kuya. Ayun na nga, umatras tayo doon. Retreat, okay, from all those worldly cares. Because if we do not retreat from all these worldly cares, then we will never find rest. Letter E, that we have always to enter into the presence of God and let God enter into our life. Papasukin natin ang Diyos para magkaroon tayo ng rest. And then letter S, importante mga tugang, let us sanctify. Pabanalin ta, ano, ang satuyang
oras sa pamaagi ng pagpapasalamat sa Diyos. Okay? And letter T, okay, we will always find rest in God if we always trust in Him. At tanda natin, ang sino mang nagtatrust in God, na nagtitiwala sa Diyos, ay palagi nagpapasalamat sa Diyos. Anyway mga katugang, inabot tayo ng oras ng pamamaram. Sana po ako nakapagtao sa indo ng inspirasyon at nakapahingalo ka mo pahingalo man tabi yo. Hindi para kayo po magtrabaho, pero from time to time kahit nasa trabaho ka, pwede ka pa rin maka-inhale and exhale. Huwag pong makalimot baka makalimutan yung huminga. Delikado po yan. Ito po muli si Father Boots Bombase OP nagsasabing Diyos maray na hapon tabi sa Indogabos at abangan po ang susunod na programang Usapan Pamilya ni Kuya A at ni Ate J. Thank you very much dyan sa technical natin at saka sa IT. God bless you. Bye-bye. See you again. We stand before the grand horizon. 500 years of faith, grateful today.